Ano ma? Ano? Ano ma? Ako nagbakal. Ayan, sugo ni Notar TV, Migalab shout out. Lalab sugo, Migalab shout out. Ayan, salamat Lalab sa patusok. Buksan ko nga lang yung electric pan, mainit.
Uno ko isi-isay si Bicolana Ikapalan host. Ako lalabs, ako yan. Second account ko yan, si Bicolanang Uragon. Ako yan. Ako yan, sugo. Ayan, sugo ni Notart. Lalab ni Galab, shout out. Nagbaba ng bahay. Ito. Sa kaibigan ko yan, Manay. Sa kaibigan mo to. Yan nga natin. 638 si Metal Roads. Sige. Bigyan ko ng 5 ha. Sige, Lalas. Bigyan ko yung ano mo ha. Wait lang. Ikaw ata sugo ni Notart TV. Madami kang alagad, Lalags. Kasi hanggang 20 lang ako.
672 kaklase ni metal. Ayan. Bigyan natin yung binaba mong bahay. Taga Sorsogon siya. Taga Bula lang ako, lalabs. Bula. Yan doon ko sa bahay niya ni Metal. Ayan, nasa baya ko ni ni Metal Rods. Ayan. Ninang Lo, mega love shoutout po, Ninang Lo. Ayan. Kailan ka balik sa work? Ano pa ako, Ninang Lo, next year pa. Mga May pa ako, Ninang Lo, babalik ng abroad. Next year pa, Ninang Lo, pahinga muna tayo. Pakaano ko, Ninang Lo, pag nanganak na ako. Ninang Lo. Buntis ako, Ninang Lo. Sa February ko mga anak. Ninang Lo. Opo, ganun po. Kaya hindi ako makabalik-balik. Kasi may laman yung ating tiyan. Ayan, metal. Ayan. Sino ama? Sino ama daw? Nandun lang sa sa UAE, Ninang Lo. Nasa UAE ang ama. Nandun siya, Ninang Lo. Uwi yun pag ako yung mga anak. Sa February. Ayan, metal. Nasa bahay mo ako, metal ha. Ayan. Ano na to, Ninang Lo, yung tiyan ko, mag 4 months na. Ngayong September. Hindi, Pilipino lang, Ninang Lo. Pilipino, hindi foreigner. Pilipino, Ninang Lo. Wala tayong nahanap na foreigner. Pinaysure ka ba sa kanya? Ayan. Wala, Ninang Lo. Uwi yun dito. Patayin mo siya. Doon sa UAE. Buti nga, nakabuo na ako, Ninang Lo, kasi na ako, nasa 32. Tumatakbo ang oras.
Papatay ni Ninang Lo. Ay. Sabi niya uwi siya sa February. Malaman natin. Taga Bulacan yan, Ninang Lo. Taga Bulacan. Sugurin talaga. Sugurin talaga Ninang Lo. Pag uwi, ayan. Ayan, 6 million Miguel Love shout out. Ayan, Mital sa baya ko uli. Ayan. Ganito pala karami ang tulya. Ayan, ano, sugo. Nandito ka pa ba sugo? Manunugod na si Ninang Lo. Kung may pamilya yan sa Bulacan, patayin ko yan. Wala naman Ninang Lo. Ano na yon? Ano na siya? 33? Ka-native, Miguel Love, shout out, Ka-native. Ayan, tamsak. Lalab, salamat sa patamsak. Si congratulations, may inaanak. Salamat po Ninang Lo. Tama na yung isa. Balik ako abroad sa May. Kasi paano ko bubuhayin? Ayoko umasa lang. Ayan. Aanakin kita talaga sa kasal. Taga saan ka po ba Ninang Lo? Pupunta ka ng Bicol? Ayan. Ka-native YTC. Ayan. Ka-native YTC. Ayan, nagbaba ng bahay. Taipei, ang layo na Ninang Lo. Napakalayo mo. Diyos ko. Taga Taipei. Waray Notar TV, tamsak dikit. Ayan, lalab, salamat. Bigyan natin ng jacket yan. Sa Canada, may inaanak ako 2 doon. Wow, sana all. Ang lalayo pala ng mga inaanak mo, ano, Ninang Lo? Di ba yung asawa mo Ninang Lo, foreigner, taga dyan, sa Taipei? Sana all. Ang asawa foreigner. Ayan. Ayan, 5 million Miguel Love shout out. 5 million. Lablabin natin si Ninang Lo, mga lalabs. Ayan yung nakapin po. Lablabin po natin yung nakapin. Dikit na pala to. Nakasubscribe na.
Yun inaanak na pinasabinyag. Attend ako ng graduation Doctor of Medicine. Social si Ninang mo, oy. Wow. Social nga si Ninang, oh. "25 years ago, tagal na." Tagal na, Ninang Lo. Ilang taon na yun ngayon. Baka may asawa na yun. Punta, ano ba FB mo, Ninang Lo? Tingnan ko nga yung FB mo. Luhaw. Sige, mamaya, Ninang Lo, i-search ko, ha. Ayan, 6 million, Mega Love, shout out. 6 million. Si Kulot. Miss pa siya, 28 years old, doktor na sa... Wow, ang galing naman. Ayan, metal, sabay makuli metal. Miss pa pala siya, ayaw pang mag-asawa. 20, anong taon na siya? 28 years? 28 years old. Pwede nang mag-asawa. Then watch, Luho Vlogs, Ninang Lo, dan si Ka Native po, pabalikan na lang po. Ayan. Ka Native OTW from Ninang Lo. Ayan. Ayan, 5 million, Mega Love, shout out. Buti naman ngayon nakikisama yung aking internet. Dapat ganito na lang palagi. Nakikisama yung ating internet connection. Si Kulot. Bakit parang hindi tumataas yung bahay ni Kasugo, ah? Si Kulot. Bakit parang di umakyat? Di ata dumidikit yung aking alagad. Napalo na ata to. Ayan, parang di umakyat. Yan ko muna nga yung alagad ko. Linisin. Old friend Ka Native. Ano? Parang di dumidikit yung alagad ko ni Ninang Lo. Parang napalo ata to ni Lolo. I-restore ko muna nga. Napalo ata yung alagad ko, ayaw dumikit. Ayan, 5 million, Mega Love, shout out. Marami na yan, nadikitan kaya ganyan. O, Ninang Lo, mag-ano muna ako. Kaya siguro, ayaw magdikit. Ano ko muna siya, i-clear. Pahingin ko saglit. Ayaw nang dumikit. Kanina pa ako kadidikit kay Ka Native. Hindi nagdadagdag. Isa-isahin ko muna nga to. Ayan, 3 million, Mega Love, shout out. Ayan, palablab ako nakapin mga lalabs. Ayan, Ninang Lo, Luho Vlogs. Ayan, Bicol ng Uragon, nagbaba ng bahay.
Ayaw dumikit. Mag-restore muna ako. May school na kasi ngayon kaya medyo mahina yung tao. Yung mga magulang is busy. Ayan. OTW Bicula ng Oragon ka native. Thank you so much, lalabs. DBN Lalab, Migalab, shout out. Lalabs DBN. Ayan, good morning. Napasok ka na DBN? Di ba nag-aaral ka? Wala ka pang pasok? Medyo okay ngayon lalabs yung ating connection. Mamaya yan mag-load mga na. Mga 9. O ate may pasok. Ayan. Sana ang sarap mag-aral. Aral ka ng mabuti, DBN. Ayan. Anong oras pasok mo? Alas 8 na. O, alas 7. Nag-YouTube ka pa. Namuni ka na? May time pa talagang mag-YouTube, boy. Mamaya pa. Baka nasa loob ka ng klase, panay yung banana mo. Whitey pa more. Hindi pa naka-apply ako pero nilagas ni Lolo na buang. Ulitin mo lang yun, lalabs. Ganun talaga yun. Di ba nagbayad ka? Hindi kaya, yung iba kasi nagbibigay ng WH, hindi kanya bibitawan hanggat di ka namumuni. Mahirap talaga ang WH. Hindi mabilisan. Tubuang to si Lolo eh. Yung pag nakapasok ka na dyan, DBN, sunod na gagawin mo. Mag-fill up ka na para sa mo, Google Pin. Ayan. Pero kailangan mo munang maka $10. Ayan. Para maka-apply ka pala ng Google Pin. Pag okay na lahat, ayan. Kailangan mong ma-reach yung $100 para ikay makasweldo. Pag di mo nare-reach yung $100, kahit monetize ka na, hindi ka makakasahod. Ganyan kaigpit si Lolo. Pero di naman inubos. Yung 4,000 WH mo di naman inubos. Tirahan ka rin yan ni Lolo. Yung $100 sasahurin ba ate? Oo, sasahurin mo yon.
Nasa 6,000 yun. Pag na-reach mo yun every month, edi wow. Isa ka ng mayaman. Ang hirap ma-reach ng $100. Oy, paano si Lolo? Paano mo ma-reach? Panay kain. Laging nilalamon yung ano mo, revenue. Di ba sinabi ko nga nung nakwento ko nga yung last month, 2 months, wala akong kita. Kinain niya yung revenue ko ng 2 months. Okay lang yan, DBN. Continue mo lang yan. Sabihin mo doon, tuloy-tuloy lang yun yung pagbigay niya. Ganun talaga yun. Lalagasin niya talaga yan. Minumonitor ka niyan. Kaya mag-iingat ka. Mag-ingat ka kay Lolo. Monitor ka niyan. Napapunta ka na sa monetize. O, ganun yun talaga. Hintayin mo lang. Huwag ka munang magbababa ng bahay. Kasi, inaano pala yung mo, piniplay siguro. Pagbaba ka ng baba ng bahay, lalamunin ni Lolo yan. Pwede naman, ay naka-ninja ka naman pala, okay lang. Wag lang yung main channel mo. Dapat ganito lang yung aking internet araw-araw. Joy Vlogs, Mega Love, shout out. Dapat ganito lang yung aking internet, di ba? Grabe minsan, nasisira yung mood ko sa umaga. Pag nawawala ng connection. Joy Vlog dan Tamsak host. Ayan. Ganda pa views. Ayan. Sige po, i-views natin yan, lalabs. Inaano ko lang yung mga alagad ko, kiniklear story ko lang mga lalabs kasi ayaw nang dumikit. Dikit ako ng dikit kanina dyan. May inaayudahan ako. Parang hindi siya umaakyat. O lalab, umikot yon. Kasi biglang nagkulog-kulog, umulan. DBN, alam mo naman dito sa probinsya, lagi na lang naulan. Sa live ko, dadalawin mo ako minsan. Joy Vlogs. Anong oras ba, madam, yung mo? Yung live? Ang hirap kasi, madam, minsan wala akong internet. Di ako makadalaw-dalaw sa iba. Gustuin ko yung bahay ko nga, di na umakyat, oh. Naka-steady ng 3,000 something. 2 p.m. Sige, try natin yan. Ito yung main channel mo, di ba? Minsan kasi burn out dito, Madam Joy. Minsan, naulan. Gustuin ko man mangisda, hindi ako mangisda, panay loading. Nababad trip lang ako. Kasi, napasok ako panay loading. Mas mabuti pang manahimik. Di pa nga ako nakasweldo dito sa YouTube, dito. Sa Pinas. Pero panay bayad ako ng internet. Wala may kita. Dan tuwados, oh my God, don't tuwad me. J. Mark Autentico Vlog, Mega Love, shout out. Ayan. Balikan na lang. Sige po, panoorin, tingnan ko po yung bahay mo, Joy Vlogs. Panoorin ko yung lalasit lang. Nagkle-restore lang ako mga lalabs. Ayaw dumikit ng aking mga alagad. Napalo na ata to ni Lolo. G-Mark nagbaba ng bahay. G-Mark Autentico. Ayan. 6 million Mega Love, shout out. Bye muna. Sige na, lalab, DB yan, lalas. Mag-ayos ka na dyan. Ingat ka palagi. God bless. Ayan. Ayusin mo yung pag-aaral mo. At someday, matutupad mo yung mga pangarap mo. Ayan. Sige na. God bless. Ayan, Joy Vlog dan dikit po from J Mark. Jen Whitey Channel. Mega Love, shout out. Lalab, Mega Love, shout out. Sige po, Joy Vlog. Ayan, tapos na ako mag-clear history. Pahingayin ko saglit yung aking alagad. Pagod na siguro to. Yung tao nga napapagod eh. Yung mga alagad pa kaya.
Sige na, panoorin ko na yan. Joy Vlogs. Emoterang Joy Vlogs. Ayan, may harang ka Emoterang Joy Vlogs. Panoorin natin yung harang mo. 2 minutes. 2 minutes na harang. 2 p.m. Sige, note natin yan. Palablab ako mga lalabs na kapin. Luho Vlog, Ninang Lo. Ayan. G-Mark Dan, laki ng bahay mo from Joy Vlogs. Joy Vlogs, malaki daw. Ayan. Ayan, Joy Vlogs, lalabs. Ayan, may harang. Tapusin natin yung harang mo na yan. Joy Vlogs. Ayan. Ayan, mayroon pang 121 and 27 seconds. Bakit ganoon mga lalabs? Kahit naman may harang yung ating mga video, bakit parang di natin nararamdaman yung revenue? Ayudahan mo kaya ako. Wait lang, Joy Vlogs, tingnan natin kung makadikit ako ha. Pinapahinga ko saglit kasi ko siya, clear history. Kasi kanina nag-ayuda ako kanina doon sa nakapin. Hindi nga siya dumidikit. 10 na ata na dikit ko dun, ganun pa rin yung bahay niya. Ayaw umakyat. Ayan, 5 million Migalab, shout out, 5 million. Ayan, malapit nang matapos yung harang mo, Joy Vlogs. Joy Vlogs, malaki ang bahay, malaki yung itlog. Wah, joke. Malaki daw yung itlog ni J-Mar. Malaking itlog. Yung itlog ni J-Mark, di nabubugok. Joy Vlogs. J-Mark, iba na sa isip mo. Si J-Mark, kaga-aga, di pa ata to nagkakape. J-Mark, nagkape ka na ba? Ay, ganda naman ni Madam Joy Vlogs. Sana all. Ayan o. Wow. Ayun, naka-smile. Joy Vlogs. Batang-bata. May asawa ka na ba, Madam Joy? Malaki ang bahay, wala namang jowa, tangina. Oy, bad yan. Suklian mo ako, J-Mark. Ha. Ayan, ang ganda ni Joy Vlogs. O, ayan o. Fresh na fresh. O. J-Mark. Dalaga ka pa ba, Ma'am Joy? May asawa na daw siya. Meron na akong asawa. Patay tayo dyan. Joy Vlog, sa anong dalawin? Akala ko patay. Jen Whitey Channel, lalabs. May asawa. Mukha namang wala kang asawa, oh. Oh. May asawa, sabay ganun eh. Wala ka namang kasama dito sa mo, oh. May anak ako, host, 2. Mukhang dalaga pa. Ayan, panoorin ko ng buo. Ayan. Ay, Madam Joy Vlogs, na-experience mo ba yung nakaraang buwan na yung revenue kinain ni Lolo lahat? O ako lang ba naka-experience? Kasi wala eh. Kinain niya yung revenue ko. Yung magkano ba yun? Yung $48.52 kinain niya. Hala, di pa ako nakasahod. Di ka pa nakasahod. Ang laki na ng bahay mo eh. Ayan, full watch, oh. O, ayan. Full watch yung bahay mo. Ayan na, oh.
Di yan kinain, host. Nawala, isan ba niya dadalhin yun? Kasi nung chinek ko yung AdSense ko, nakalagay dun 0%. Nawala yung revenue ko ng ano, ng June, July, wala. Doon makita sa may taas din, click mo. Sa may taas? 'Di ba pag click mo yung AdSense nakalagay doon naman, 'di ba parang may guhit doon? Yung parang may blue guhit doon, 'di ba? Nakalagay doon kung magkano yung na-reach mo. Ganyan din akin 0% pero nasa taas 'yan. Nasa taas ba? Hindi ko tinitingnan doon. Talaga to si Lulu Buang. Nasa taas ba nung AdSense? Akala ko nga din nawala akin pero may nagturo sa akin. Sa taas? Di ba pag binuksan yung AdSense, Madam Joy, di ba pag binuksan mo yung AdSense, meron dun guhit na ganun, di ba? Dapat nilalagyan ng kulay yon. Oo, yung arrow dun, click mo. Ah! Sige, mamaya tingnan ko nga. Kasi nakalagay sa AdSense 0%. Ganun pala yon. Talaga naman talaga to si Lolo, oy. Jobis, Migalab, shout out. OTW sa nakapin. Ayan. Ay, ganun pala yun, oy. Ayan, Gen YT channel. Nagbaba ng bahay. Ilan ba yung bahay ni Gen YT? Tips on making cute. Nag-ikot-ikot. Pin mo ko mamaya, host. Ako din kinabahan nung nakaraan pero may nagturo sa akin. Ay, ganun pala yun. Kasi 0% bad trip kaya ako nun Madam Joy. Kasi nawala yung ko, yung 48.52 $. Nawala siya. Tapos chinik ko yung AdSense, nakaputi lahat. Nakalagay doon 0%. Bad trip yun. Kasi chinecheck ko yung AdSense, alam ko na yung, di ba yung update ni Lolo basta every 10 of the month, meron na siya. 9 pa lang, chinecheck ko na yan eh. Chinek ko siya ng 9, wala. Sabi ko baka late lang. Pag check ko ulit second day, 10 ay wala. Bad trip. Parang nawalan tuloy ako ng gana mag-live. Nakakawalang gana. Sabi ko panay, ngawa-ngawa ka sa live. Tapos wala ka naman palang kikitain. Sa taas, pag open mo talaga, 0 pero nasa taas yung arrow, piliin mo si YouTube, nakatago na. Nakatago na pala tong lolo na tong buang to eh. May patago-tago pang nalalaman. Hirap kaya mag-live. Hindi naman madali mag-live. Nakakagutom din kaya, panay ngawa-ngawa ka. So, wala ka naman palang mapapala. Na-stress ako nun. Parang ako nun maiyak-iyak. Bad trip na yan. Sabi ko, nasaan na yung $48 ko? Saan yung $48 ko napunta? Pinaghirapan ko yun. Sabi ko, kinain lang ni Lolo. Bad trip na yan. Sa taas lang pala yun. Sa may arrow. Yun pala yung sikreto ni Lolo ngayon Tingnan natin. Buti pinasok kita dito. Oo, lagi ako nagtatanong sa mga viewers ko kung may na-experience sila. Wala naman daw. Ngayon lang may sumagot sa akin. Nalinawan yung aking utak. Para tuloy akong nawawalan ng pag-asang mag-live. Kasi live ka ng live, wala ka naman palang kita. Wow. Ganun pala yun.
Check mo host. Mamaya ano po, iwas hack. O check ko nga mamaya. Check ko nga mamaya. Talaga to si Lolo, luko-luko. Bakit niya kasi tinatago pa? Ayaw niya pa rin pakita sa may-ari ng channel. Yung iba tuloy, parang nawawala ng pag-asa katulad ko. Talaga to si Lolo Ibuang. Huwag na lang pumasok ka dito, nalinawan yung aking utak. Lagi akong nagtatanong kung nasaan napunta, kung binalik na ba. Kahit sa iba, pag pumasok ako sa live, kahapon nagtanong na naman ako, di man ako sinagot nung host. Di rin yata alam. Sabi ko, host, na-experience mo ba yung yung kinain ni Lolo yung revenue last month? O wala man siyang sagot. Di niya ata na-experience. Turuan kita, ayan. Sige na mamaya na lang, tingnan ko, pakatapos ng live ko.